Isinusulong ng PhilHealth ang mas pinalakas sa ugnayan sa kanilang mga partners sa pamamagitan ng programang Promoting Universal Healthcare through Linkages, Synergy and Engagement o PULSE. Nagmula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon mula sa hanin ng gobyerno at pribadong sektor ang mga nakibahagi sa naturang aktibidad na isinagawa nitong Huwebes, July 10 sa Laos Group Event Center, City of San Fernando, Pampanga. Ayon kay Henry Almanon, Acting Vice President ng PhilHealth Regional Office 3, ang PhilHealth Pulse ay hakbang upang maipaabot ng mga partner at health providers ang kanilang mga saloobin sa mga programa ng korporasyon. We're putting all important individuals who have a role in promoting universal healthcare in our country. This is a game changer. The end goal of this gathering, which we are doing actually every year, this is our second year, is to build a cadre of universal healthcare champions from the different society. Nagmula raw sa Region 3 ang programa na inadapt at ipinatupad na nationwide upang makakuha ng mungkahit rekomendasyon para lalo pang mapag-iba yung serbisyo ng PhilHealth. So we get the pulse from not only from the hospitals or from the doctors, we also get it from the local chief executives. Katulad nga when I said si Nanay was requesting us fervently about mental health because there are lots of children that needs mental health assistance. So that's why we were able to develop mental health package. So we hope that after this, malalaman na po ng publiko, local chief executives, doctors and hospitals that we are now paying for mental health. Then therefore, the supply side will now be, may supply side na po. Ibig sabihin marami ng mga ma-accredit na facilities where our young people can go to and we pay those facilities. Isa sa mga panauhin si Mayor Vilma Caluwag ng City of San Fernando, Pampanga. Anya, malaki ang tulong ng PhilHealth upang maisakatuparan ng kanyang mga programang pangkalusugan. Isa sa mga pinakamalalaking hakbang natin ang pagpapatayo ng kauna-unahang City People's Hospital ng siyudad ng San Fernando. Ngayong first 100 days po natin magagawa lahat yon. Alam po natin kapag may sakit ang isang miyembro ng pamilya, buong pamilya ang apektado. Hindi lang sa emosyon, kundi pati sa gastusin. Kaya gusto po natin na may sarili na tayong ospital na talagang para sa tao. At alam niyo po kung sino ang katuwang natin dito? Siyempre, walang iba kundi ang PhilHealth. Sinabi naman ni Dr. Rinaldo Alipio, immediate past president ng Pampanga Medical Society, na malaki na ang naging improvement sa serbisyo ng PhilHealth ngayon. Hindi na lang galing ang policy sa taas, nanggagaling din sa policy sa ibaba. Then magmimix yun, then we can make progress regarding the delivery of system regarding PhilHealth. Especially mga benefits, binibigay ng PhilHealth, pero dapat malaman nila ano ba kailangan ng tao para ma-address yung problem regarding yung mga benepisyo ng tao regarding hospitalization. Samantala, proud naman ang mga tauhan ng PhilHealth sa Central Luzon sa nationwide implementation ng proyektong kanilang pinasimulan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.